Malang itong broken na to. Takot makangot. At tintinagin yung mutog ko. Tututok na din. Shoot tayo ah!
lang, mahalaga. Di ba? Depende mo lang sila. Hindi, check mo dun. And then 20 pesos na yung Wednesday. And Tingnan mo, oh, yeah, okay lang. Sila ha. Okay na pa. Mahal ako. Sa simoy at sa langit mo ay narasang pula at awit sa buhay pinamahal. Ang sarap ng watawan mo'y tagumpay na nakilig. Ang bituin at araw ng kailan mamay din maghilig.